Hello! Samahalok, Scott. Ana? Ana? Agoy. Hello, everyone. Oh. Hello. Hi, titas. Hi, tita. Kumusta kayo? Kumusta Kayo? Good morning po sa inyong lahat. I hope okay po kayo and okay ang inyong weekend. It's Saturday here. Oh, not here. Parehas lang naman tayo. Pero I mean, it's Saturday sa pag-record ko nito. Sabado ngayon and day 4 ko na po sa trabaho. Gabi. Days 2 and 3. Day 2. DGB na guys. Wala na. Grabe. Pero day 3, yesterday okay naman. Naging okay naman. And pinaano na ako. Pinatry na ako sa cashier, yung ganun ba? Kinabahan ako, pero okay naman ang bait-bait ng aking assistant manager. Day 4 na po, and syempre hindi po ako nag-vlog ng ilang araw kasi nga focus tayo sa adjustment natin sa trabaho. Dito na si Daddy Driver. Daddy Driver. Ihatid po nila ako sa trabaho today. Magkasama silang dalawa the whole day. And then mamayang gabi, ito naman. Hala? Hello? Wakaya slap of an avond? May mga papaka. Ja? Dan daw siya matutulog ulit sa bed namin papa niya. But tonight, doon siya matutulog sa lolo't lola para daw makapag-relax kami ni Mr. and makapag-time kami dalawa. Sweet ng aking in-laws. What? Zeg maar dat Sinterklaas er is. Where are you going? Dat willen mensen ook weten. It's Saint Nicholas, Kat. They don't know Sinterklaas. It's Saint Nicholas. Malapit na kasi ang pagdating ni Saint Nicholas. Ay, actually, is Sinterklaas all here in Nederland of niet? Today you will arrive. Vandaag? Ja. So, ano daw? Today, dadating si Sinterklaas at Saint Nicholas by boat. Diba? Excited po lahat ng mga bata. Very big yung dito, celebration yan. There's a parade tonight, so after work, punta po kami doon. Diba? Busy-busy na yung araw namin. So, samahan niyo po kami sa aming Sabado, sa aming weekend. Hindi ko lang sure kung ano mayayari mamaya. No? Alam niyo naman yung vlog natin. Depende sa mga pangyayari. Salamat sa mga nag-message sa akin to wish good luck. Si Sis Ray. Hello, Sis Ray sa Instagram. Nag-message siya. Siya good luck sa work ko daw. Ganun. And sa mga, of course, yung ating mga loyal na viewers na palaging nagko-comment. Maraming salamat. Pasensya at hindi ko na po masyadong nare-replyan na kaagad yung mga comments nyo. Pero nagre-reply pa din naman po ako. Ingat po kayong lahat and enjoy po kayo sa video ito. Ayan ang maghatid sa akin guys. Ayaw niya akong patrabahuin. Sabi niya ayaw niya daw na nagtatrabaho ako. So yan guys. Diba? Dito ako sa likod nakaupo. Kasi may anak akong klingi. Ay. Nafe-feel ko na din po yung parang mamimiss ko yung Sabado kasi nga free siya, diba? So baka kausapin ko siguro yung manager ko kung pwede. Wala na lang akong Sabado tapos i-full day ko na lang yung aking Thursday. Ayun. Diba? Tingnan yung mukha. Oh, I will miss you today lang. I will miss you today. But I will see you later. Miss ko po yung anak ko. Yung anak ko kasi whole day na ako magtatrabaho. Yun. Pero kailangan nating may income kasi siya ba na magpunta daw kaming Disneyland. Patay. Kasi sa kakapanood niya ng mga Disney ba? Tapos Disneyland na videos. Gusto niya sa Disneyland. Sama, see you guys! See you! Tapos siya sa mood guys. Ayaw niya talaga ako pupuntahin sa trabaho. Hinahati na po ako ng aking mag-ama. Lakad na po tayo papunta sa sentro. Umiiyak na yung anak ko guys. Kawawa naman. Ikausapin ko yung manager ko kung pwede sa na lang. Sa Sabado hindi ako mag-work. Full day sa Thursday na lang. May po today, may market. Medyo busy na yata sa market. Nagsiset up na yung mga magtitinda ngayon. A few moments later.
Lunch break na po ako. Grabe, sobrang busy po ngayon. 3 lang kami. Sobrang busy talaga. Bili ako ng lumpia lang para madalian lang. Yung line, gusto ko ng chicken, pero yung line kasi ng chicken sobrang haba din. Yan. Yan, oh, sobrang haba ng line ba. So, dito na lang tayo sa lumpia kasi 3 tao lang. Yan, oh. No, I'll do a lumpia. 10 ongebakken 10 stuks is 13 euro. 10 stuks now. And now 1 stuk is 1,70 euro. Ja. Ja. En heb je speciaal gepland voor de weekend? Is dat vanavond al? Ja. One eternity later. Dito na yung driver ko, guys. Daddy driver. Taxi driver, taxi. Yan yung center namin. Oh. Maganda na yung yung lights ba sa center. I like the lights in the center already. Hindi ko na po mapapakita yung parade ng Sinterklaas or yung St. Nicholas. Kita nyo ba ako? Kasi naman tawag dito. Pinick up na nila si Ana. So, ando na sila. Hindi na lang kami sasama kasi sobrang busy doon. And then, for sure, si Ana mamaya ayaw sumama sa lolo't lola pag andun pa ako. And magdi-dinner na po kami ni Ruth. Punta kami sa paborito ni Ruth, McDonald's. It's not my favorite. Oh, what a long You are day. asking for McDonald's. It has been a long week. Next week is gonna be busier because I have to work Monday to Saturday. Kain. Ito na yung order namin, oh. Yan na si Mr. Busy ngayon dito. The next day. Kuha tayo ng container ng papel. Yan. Well, all the viewers think I do everything because you always. Yeah, because you don't film me. Don't film me like this, huh? That's... Diba? Ako na ang bagong gising na haggard. Day off ng mama and papa, pero hindi talaga day off na kasi maraming nilipitin sa bahay, pero at least ito, tumutulong naman. Ngayon, tumutulong na siya kasi nakikita na niya na grabe na yung pagod ko ba. Tumutulong naman talaga siya, pero yung usual, ako lang talaga yung nagpuput away, naglilinis. Siya tumutulong siya dito pa konti-konti. Past week kasi, yung week na dumaan. Diba, na-busy tayo kasi nga sa bagong trabaho. Okay. Lagay ko kayo sa tripod. Nakapag-ligpit na po kami dito na grabe, ang daming gamit dyan kanina. Mas grabe dyan. Are you working with Dennis Wong? I think so. I'll go down later. Okay. You need to do it anyway sometime. Na ano ko na kanina yung basura. Na pick up ko na ulit yung basura. Yung
container para sa papel. Kasi once a month lang yun ini-empty. So, kailangan hindi siya ma-miss. Nalagay na pala ni Mr. kagabi. O, di, Friday night. Nalagay na yan. Sunday na pala ngayon. Kasi nga, diba, busy tayo sa nakaraang week. So, may mga bagay ako hindi na ginagawa sa bahay ba muna. Kasi, pa tayo sa adjustment. Focus pa sa adjustment sa work. Naninibago pa po talaga ako sa trabaho. And what makes it more difficult yung language talaga. Parang, guys, nahirapan ako kasi hindi lang naman trabaho yung focus ko yung pag-arrange ng mga gamit. But kailangan mong makipag-usap sa mga tao all the time and yun, kailangan mag-multitask. Siyempre, kailangan masasabi muna ako kasi iba naman yung experience ko. Although, yung previous experience doon sa school, yung nag-teacher pa ako, iba naman yun. Kasi nag-English ako. And alam ko talaga yung ginagawa ko. Pero doon kasi, Dutch tsaka, iba. Iba yung working culture. Iba lahat ang culture ng kliyente mo. So, nanibago akong lahat. Nangangapa pa talaga ako. Kaya pagod na pagod ako these days. Parang kulang sa tulog. Buti na lang itong isa. Palaging naka-assist pa. Yun. I hope okay po yung weekend kasi ngayon, diba, Sabado kahapon. Tapos pinatuloy ko today. So, yun. Yung ganap namin later, may family dinner kami. Doon kami ulit sa uncle tsaka auntie. Kasama yung mama at papa ni Rod. Excited po ako na umuwi si Ana. Miss ko si Ana, guys. Miss ko po si Ana. Yun talaga, may sinasakripisyo tayong konting oras ba na yung dati, nasanay kami dalawa ni Ana na paghapon dito ako sa bahay. So, pinipick up ko siya. Nag-uusap kami, nagluluto ng pancake, naglalaro siya, nakatingin lang ako. Basta nag-uusap kami, chika, anytime, yakap-yakap, ganun ba? Pero yun, nag-a-adjust din po si Ana. Nag-adjust kami dalawa. Pero namimiss niya daw ako kahapon, umiyak na naman. Namimiss niya ako. Ako din. Miss ko siya the whole day. Naisip ko siya the whole day. Pero buti na lang kahapon. Nag-drop by sila ni Rod doon sa store. So, lumapit siya sa akin doon. Nagbigay ng hug. Ang cute. Energizer ng mama ba? Icebreaker ng mama. You each drink ka bang? Each drink ka. Okay. Okay, I'll eat water. Klar. Po muna kami, mag-breakfast kami, magkape. Tapos labas kami. Kailangan kong maglakad sa labas. Mahanginan tayo. Mga preskong hangin ba. Tapos maglinis-linis na din ako dito sa bahay. Kasi nga, isang buong week akong hindi nakapaglinis, nakapagligpit. So, yun. Kain tayo. Nag-una na si Ruth. Una na siya kasi una akong ginawa kanya. Eggs lang yung sa kanya. Tsaka isang bacon. Tsaka tea. Yung akin naman. Ayan, toast, may avocado, cucumber, lettuce, egg, and bacon. Ano na to? Brunch na talaga to. 10 o'clock na po dito. Kain! Kain na dong. Kain! Kain! Really nice color now. They're falling. The leaves are already falling. You and me belong together. Hi guys, ito yung aking Pete. Si Pete. Ayan. Yeah, natulik. What's up ang bidini? Tara. Naka-dress Kasi ganito pag may Show them your what do you have in your tasbih? Ayan Yung mga Pete dito magbibigay ng mga paper note yan. Yung nakuha niya doon. Ang dungis ng batang to guys. Kailangan tumaligo. I'm making rice lang. Mama heeft honger. What? Mama heeft honger. Yeah. Oh, ikaw di ay waka gutom ha? You're not hungry? Okay, because you keep eating the paper note and the room. Dagway gid ay sus guys, ang dungis ng batang to Walang ligo ng isa. Kahapon pa to
Na hello, titas! Hello, Tita. Thanks for watching! Thanks for watching. See you next time! Naka-pretty, guni mo pang. Kakarating na po nila ni Ruth. Nag-ayos ako doon sa toys na sa corner ni Ana. May mga toys doon. And yeah, medyo sumama yung pakiramdam ko kanina. So, natulog po ako. Napabitahesti na naman tayo. Nag-vertigo ako kanina. Siguro dahil the past few days, ang dami kong iniisip. Tapos ano ba, wala akong masyadong tulog. Buti na lang may energizer tayo. Who is that? Mama, Papa, Nika. Hindi naman ito nagsako ni bata. Dungis-dungis mo na ng anak ko. Ay, pero ang pretty. I said you're pretty. Ang dungis, oy. Kung makakain ng paper note, akala mo walang kain ng batang to. Ayan guys, oh. Mga after 2 or 3 hours po, punta na po kami doon sa aming dinner appointment. And yeah, yun na yung araw namin, yung weekend namin. Ang bilis. And yeah, hindi ko na din po pahabaan yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood. And I hope okay po kayong lahat. Kita-kita naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy! Mush mush babush! Nasek mo. Duy! Duy mush mush babush! Doing mush, mush, baboon.